Okay. For today, we will be discussing amplitude modulation fundamentals. Okay. Nung chapter 1, introduction, kung maalala nyo, na discuss sa atin what modulation means. Okay, ibig sabihin ng modulation is meron tayong baseband signal or yung original information natin or original signal or yung information is minomodify niya yung isa pang signal which is a higher frequency signal. Napaka-importante ng modulation kasi para siyang adapter kumbaga. Kailangan natin ng modulation para yung original or baseband signal natin, yung information natin is maka-adapt, okay, makapag-adjust siya depende sa requirement ng system at nung channel. Okay? Mahalaga din ang modulation kasi nakalagay ito sa exam nyo. Bakit kailangan nating i-modulate ang signal? Kasi kung hindi tayo mag-modulate, hindi siya magiging efficient. Yun lang yun yung sagot doon. Hindi magiging efficient yung system natin kung hindi tayo mag-modulate. Bakit? Kung magkakaroon tayo ng baseband transmission, ibig sabihin, yung buong baseband signal or yung original information natin na hindi na modulate, unmodulated signal, i-transmit natin, mangangailangan tayo ng malalaking antena, mahabang wires, kasi, okay, by the principle of transmission lines, yung operating frequency, okay, at yung wavelength ay meron silang relasyon. Okay, C equals lambda F or F equals C all over lambda or inversely proportional yung wavelength sa frequency. Ngayon, kung yung original information mo is sobrang taas na frequency or mababang frequency pala. Kung mababa yung frequency, ibig sabihin malaking ang wavelength na gagamitin ng system mo or malaki yung wavelength ng system. And kapag sinabi mong malaking wavelength, ibig sabihin din nun, malalaki din yung mga antenna na gagamitin mo, mahahaba yung mga elements ng antenna mo. And that is very inefficient. Hindi mo kailangan ng ganun. Okay? Yung mga towers mo din, malalaki din. Okay? Kaya, importante ngayon ang modulation. Ang modulation kasi, siya yung mag-a-adjust. Okay? Pag minodulate natin yung signal, nagiging efficient siya. Kumpara dun sa mga unmodulated na baseband transmission. Pag sinabi nating modulation, yun, yung more formal na definition niya. Modulation means a baseband signal, yung original information is modifies or is modifying a higher frequency signal. Ganun lang siya kadali. Yan ang ibig sabihin ng modulation. Yung original information natin, yung original signal or yung information which is the baseband signal, and dahil siya yung nagmo-modify, tinatawag din siyang kadalasang or in this sense, tatawagin na ngayon natin siyang modulating signal. Kasi siya yung nagmo-modulate dun sa higher frequency signal. Itong higher frequency signal, ang tawag natin dito is carrier signal or simply carrier. So, ulitin natin yung original information, tinatawag din siyang baseband signal and tinatawag din siyang modulating signal kapag modulation terms ang ginagamit natin. Modulating signal kasi siya yung nagmo-modulate nung carrier signal or nung carrier. Yung carrier, yun yung higher frequency. Tinawag siyang carrier literal kasi makikita nyo mamaya kasi isinasakay natin yung information or modulating signal dito sa carrier. Si carrier yung taga-buhat. Nagpapabuhat lang yung original information. Nakikisakay lang yung
original information natin. Okay? Usually, itong carrier signal natin or carrier is usually a sine wave. Kaya minsan ang tawag sa kanila carrier sine wave or carrier signal or carrier. Okay? And yung term na modifies, ibig sabihin nun, okay, nagbabago yung isang aspect ng carrier, isang property ng carrier, every time na nagbabago rin yung modulating signal. Parang sumasabay siya. Kung nagbabago yung modulating signal, nagbabago yung amplitude and frequency niya, nagbabago din yung isang aspect ng carrier. And of course, because that is a sine wave, a carrier is a sine wave. Ano bang itsura ng sine wave? Sabihin natin ganyan, di ba? Di ba ang sine wave, meron siyang amplitude, and then meron din siyang frequency. So, meron siyang Vmax, tapos meron siyang F. So, ito sa time domain to. Okay. So, dalawa ang pwede nating baguhin actually kay carrier. Pwede nating i-modify yung Vmax and frequency according to kung anong klaseng system ang gusto natin. And because of that, meron tayong dalawang klase rin ng modulation. Meron tayong tinatawag na amplitude modulation, which is yun yung i-discuss natin ngayong chapter na to. And then meron tayong tinatawag din na angle modulation. Si angle modulation, pinagsama yan na frequency modulation at saka phase modulation. So, bali tatlo. Sabihin na natin meron tayong tatlo. Although yung frequency modulation and phase modulation, pwede silang pagsamahin together and we call them angle modulation. And for this chapter, we are only going to discuss about amplitude modulation. Yung AM na to, yun din yung ito lang din yung tawag dun sa mga radyo natin. Yung mga karaan ng radyo, yung di baterya pa, na ang mga news niya is yung mga DZMM, ganon, DZWB. Okay. Yun din yung AM radio, yun din yung AM doon. Amplitude modulation or amplitude modulated radio ang tawag kung sa radyo. Okay. So, i-discuss natin paano ang konsepto ng AM or amplitude modulation and tignan natin kung maabot natin itong mga susunod pang sub-chapters like modulation index and percent modulation, sideband, AM power, single-sideband, and kung anong mang classification ng radio emissions. Okay, let's start. Paano ba gumagana ang isang AM radio or ano ba ang tsura ng amplitude modulation? Pag sinabi nating amplitude modulation, binabago ng modulating signal or yung information mo, binabago niya yung amplitude ng carrier. Kaya nga siya tinawag na amplitude modulation, binabago ng information signal yung amplitude ng carrier mo. Okay. And sabay yung pagbabago nila. I mean, nagko-coordinate silang dalawa. Habang nagpabago yung information signal, nagbabago din yung amplitude ng carrier. Okay? Tandaan nyo ang binabago dito, yung carrier. Okay? Ang sinusunod ni carrier para magbago, yung information signal. Kasi nga sumasakay lang sa information kay carrier. Okay. Sa frequency, sa FM, si frequency naman ang binabago si frequency naman ang nagbabago kay carrier in accordance to the changes in the information signal. Sa amplitude modulation, amplitude ang binabago or amplitude ang nagbabago kay carrier in accordance to the changes or variations of the information signal, be it the amplitude and the frequency ng mismong information or baseband signal. Yan. The instantaneous value of the carrier amplitude changes in accordance with the amplitude and frequency variations of the modulating signal. Okay. Ano bang itsura nun?
For example, ito yung modulating wave. Okay? Pag sinabi ulit natin modulating wave or modulating signal, ito yung information. Ito yung original information. Okay? Information signal na ipapadala mo. Okay? Ito yun. Siya ang nagmo-modulate. Kaya modulating wave or modulating signal yung. Tapos, anong itsura ng carrier na higher frequency? Diba? Kapag ang itsura ng sine wave, pag tumataas yung frequency niya, ibig sabihin, mas dumadaming cycles per second, di ba? Okay, dumadami yung alternations niya per second. For example, kung ito yung after 1 second, ito yung after 2 seconds. Okay, kung ganito, yung frequency ng sine wave, ang frequency niya is 1. Kasi isang cycle per second lang. Okay, pag dinamihan natin yan, doon na tumataas yung frequency. Dumadami na yung cycles per second. Ganun ang ibig sabihin ng frequency. So, ganito ang itsura ng higher frequency. Higher frequency, yung frequency ng carrier mas mataas lagi sa frequency ng modulating wave na ganito. Okay. Ngayon, pag pinagsama natin silang dalawa, kapag sumakay ngayon yung modulating signal natin dun sa carrier, kapag i-express natin yan sa sine wave, diba, unahin natin yung carrier. Unahin natin yung modulating signal. So, Vm. Kapag grinaph natin or nirepresent natin sa mathematical equations yung ating modulating signal or modulating wave, Vm, ang magiging equation niya in terms of sa time domain ay ganyan. Kasi sine wave lang naman siya, di ba? V ito V na malandi. Maliit na V. Sige na nga, liitan ko na lang din, Vm. Para instantaneous, yan, ibig sabihin. Yung maliit na V, yan yung instantaneous. Yung Vm, ito yung maximum or peak value ng modulating. Nilagyan ko ng M para sa modulating wave. And of course, ganyan din si Vc kasi sine wave din naman siya. Pag nilagay mo naman si Vc equals malaking V for the peak value ng ating or maximum value ng carrier, sine ng, syempre magkaiba sila ng frequency, kaya 2 pi fc for the carrier frequency times time, which is any point dun sa time domain natin. Kung parehas silang naka-reference sa 0, etong dalawa lang din yung magiging equation nila. Kaso, si Vm, yung modulating signal, iba yung reference niya. Diba? Ang reference niya is sa Vc. Magsisimula siya sa Vc, saka siya magkakaroon ng pataas. Saka siya mag-alternate at magiging sine wave. So, ibig sabihin, madadagdagan siya. Madadagdagan muna siya ng Vc. Saglit lang. Okay. So, yung envelope, ayan. Kapag sinulat mo talaga yung totoong equation niya with reference dun sa ating peak voltage ni carrier, dapat ang equation niya is, tawagin na lang natin siyang V1. V1 equals Vc, yung malaking V, ito maliit na V, instantaneous to, plus instantaneous ni Vm. Okay? Kasi nga, magsisimula siya sa Vc kasi yun yung pinaka-zero niya. Yun yung zero reference line niya. Okay? Kaya dinagdagan natin ng Vc. Di ba ganito yung equation ni Vm? Kaya ang magiging equation ng V1 natin is Vc plus Vm sine ng 2 pi fmt.
So, itong V1 na to, yun pa lang yung equation natin para dun sa envelope. Ngayon, para pagsamahin sila, yung carrier na at saka yung ating kasama na yung envelope, yung changes ng amplitude ng carrier in accordance with the envelope, which is yung V1. So, magiging V1 kasi 'di ba ito yung V2 maliit yan na V. Ito na yung equation ko para dun sa lahat. Dito yung red na sine wave. So sine wave yan, syempre sine pa rin ng 2 pi fc kasi yan yung carrier t. Yun nga lang, as you can see, nung minodulate na natin, nagbabago na yung, hindi na siya dapat VC. Okay? Kung unmodulated siya, VC lang. Kaso, di ba, nung minodulate natin, nagbabago yung kanyang amplitude. At ano ang sinusundan niya dun sa pagbabago ng amplitude? Yung envelope. Ano ba yung equation ng envelope natin? Itong V1. So, isa-substitute na ngayon natin dun sa peak niya, yung equation ng envelope. That is equal to VC plus VM sine ng 2 pi FMT. Ito pa lang yung peak pa lang niya. Kasi yung peak niya, sinusundan niya yung envelope. Ito yung equation ng envelope. Then, lalagyan natin ng sine ng 2 pi FCT. V2 na ito. V2 or ito na mismo yung equation ng AM natin. AM signal. So, ang VAM natin ay equal sa, distribute lang natin yung sine 2 pi FC. So, meron tayong VC sine ng 2 pi FCT plus VM sine ng 2 pi FMT times sine ng 2 pi FCT. Ito na yung mismong equation natin. As you can see, ito pa rin yung original unmodulated carrier. Tapos, sinakay lang natin itong modulated carrier. Wala tayong problema dito sa VC, sine 2 pi FC. Ito yung original na unmodulated carrier wave. Ito yon. Okay, yung modulation, yung amplitude modulation ay nangyayari dito sa part na to. Dito nangyayari yung magic. As you can see, ang nangyayari is minumultiply natin yung dalawang sine wave. So, nagkakaroon tayo ng multiplication ng signals. Kinukuha natin yung product ng signals. So, si amplitude modulation, ang ginagawa natin is, kinukuha natin yung product ng signals. Usually, as you can see naman dito, ang maximum voltage ni VM ay mas mababa sa VC. That is, dapat mas mataas yung peak. So, kung ang VM mo ay ganito lang, kung ito yung original carrier mo, dapat yung original modulating signal mo, or ito yung modulating signal mo, VM, ito yung VM, dapat ang carrier mo mas mataas dyan. Bakit? Kasi kapag lumagpas na si VM kay VC, that is, if VM is greater than VC, nangyayari na yung tinatawag nating distortion. Nagkakaroon tayo ng tinatawag nating overmodulation. Okay, mamaya i-discuss ko kung anong itsura ng overmodulation. Nangyayari yan kapag mas mataas yung amplitude ng modulating signal doon sa amplitude or kesa sa amplitude ng carrier signal or carrier voltage. So, as much as possible, generally, dapat, kung gusto mo na
kung ano man yung modulating wave is ganun din yung makakarating dun sa receiver, make sure na yung VM is less than VC or yung amplitude ng modulating signal is less than dun sa amplitude ng carrier signal. Okay. Eto, nandito rin to sa exam nyo, yung modulator, exam sa prelims, yun yung, na-explain ko na rin last week, yun yung circuit na ginagamit para makapag-create ng AM. Actually, hindi lang AM, basta kapag may modulation, para magawa natin yung modulation process, kailangan natin ng modulator circuit. At yun nga, sabi nga dito, yung amplitude modulators, kinukuha yung product ng carrier at saka ng modulating signal. Pinagmumultiply natin. Pagdating din sa receiver, ang gagawin niya is babaliktarin niya kung ano man ang ginawa mo sa modulator. Kaya sa receiver, ang tawag niya is demodulator. Or minsan, kadalasan, tinatawag din siyang detector. Okay. Pero dito muna tayo sa amplitude modulation. Pagdating sa demodulator kasi, nire-reverse niya lahat ng ginawa mo dun sa transmitter. Bago mo siya sinend, minodulate mo. Okay? Tapos na-send siya, dumaan siya sa channel or sa sa communications medium. Pagdating niya dun sa receiver, tatanggalin niya lahat ng ginawa mo dun sa umpisa para sa dulo is yung original. Okay, meron ba tayong question sa AM concepts? 3.1. Basically, we can summarize the first chapter. Ganyan lang. Or yung 3.1 AM concept as meron kang yan. Ito lang yun. Ito yung modulating signal. And then, hindi umabot. Sinakay mo yung carrier signal. Or baliktad. Sinakay mo yung modulating signal dun sa carrier signal. Ito na yan, AM. Ginawan lang natin ng mathematical equation. Okay. Para ma-solve natin yung mga iba't ibang properties niya. Basically, itong graph na to, ito na yan. So, dahil na kuha na natin yung mathematical equation, ito yung mga certain properties ng AM or amplitude modulation. Meron tayong tinatawag na modulation index or percent modulation. And pala, sorry. It is a measure of kung gaano natin namomodulate yung ng modulating signal yung carrier signal. Modulation index ang tawag. And basically, it is, nakalagay naman dyan, it is the ratio of the peak modulating voltage or the amplitude of the modulating signal and the amplitude of the carrier signal. So, i-divide mo lang VM all over VC. Pag minultiply mo yan ng 100, dun na, nakukuha mo na yung percent modulation or percentage modulation na tinatawag. So, minsan naka-percent siya, minsan hindi. Pag hindi naka-percent, modulation index ang tawag. Okay, minsan tinatawag din silang modulating factor or coefficient or degree of modulation kasi yun nga, it is a measure of how well the modulating signal modulates the carrier signal. And from what we've said earlier, sabi natin, dapat, if you want the original information na ma-receive doon sa ating receiver ng walang distortion, make sure that VM should always be less than VC. Kasi, if VM is greater than VC, nagkakaroon ng distortion. And from our formula ng M equals VM all over VC, kapag mas malaki si VM kay VC, for example, 3 all over 2, anong nangyayari? 1.5. Nagkakaroon tayo ng distortion kapag ang M natin is equal to or greater than 1. Okay? This happens when VM is greater than VC. Kasi mula dito sa equation natin,
'Di ba? Kung mas malaki yung numerator sa denominator, ibig sabihin nun, more than 1 siya. Kagaya nga ng 3/2, 5/2, okay, more than 1 yung mga yon. And ibig sabihin, pwede rin natin makita sa modulation index kung nagkakaroon ka na ng distortion o hindi. Kung nakita mo na yung modulation index is greater than 1, meron ka na agad distortion or tinatawag nating overmodulation. Kaya siya tinawag na overmodulation because, yun nga, lumagpas ka na sa 1. Ideally, ang pinaka-ideal na modulation index is 1. M equals 1, ito yung ideal. Okay, that is, mangyayari lang yun kapag Vm equals Vc. Diba? And from our formula, kung equal si Vm at Vc, ang Vm over Vc ay 1. Kaya ideal yung 1. 1 o pababa. Okay, usually dapat from 0 to 1, practically pala, 0 to 1 dapat ang practically 0 to 1 dapat ang value ng m mo. Or kapag percent modulation yan, percentage modulation, that should be 0 to 100%. Kapag lumagpas ka na ng 100% or lumagpas ka na ng 1, ang nangyari, nagkakaroon tayo ng overmodulation. And overmodulation causes distortion. Anong klaseng distortion? Ganito ang nangyayari. Kapag nasobrahan mo sa modulation, 'di ba? Ayan. Ganyan yung kanina nating drawing ng envelope kasama na yung linya-linyahan ko na lang yung carrier frequency para mas madaling tignan. Ganyan. Although sine wave dapat yan, pero ang hirap kasing i-drawing. Kapag normal lang na modulation, kapag naabot mo yung modulation index na 1, eksaktong-eksakto yung yan, ganyan yan. Eksaktong-eksakto yung envelope doon sa may reference line. Tapos, ganyan na siya. Yan, ganyan yung magiging tsura niya when m equals 1. Ngayon, kapag sinobrahan mo na when m is greater than 1, ang mangyayari, may part na ganyan na siya. Ito na yung distortion or overmodulation. May part na ng signal, ayun, nabura. May part na ng signal na missing. Ito, yung mga nasa gitna, dahil sinobrahan mong pag-modulate, may mga signal na or parte ng signal na nawawala na. And hindi mo na yan marirecover pagdating sa receiver. Kasi na-clip na. Ayan na yung tinatawag na distortion. So, as much as possible, huwag kang lalagpas sa 1. Ideal mo 1 kasi yun na yun eh. Saktong-sakto na siya dun sa may reference line ng VC or ng zero reference line. Okay, binaba natin ito kanina. Ayan, binaba mo yan. Sakto na yun pag m equals 1. Pero kapag greater than 1 na yan, ako, deads na. Meron nang mawawalang signal. And remember, yung information mo is nandito. Nandito sa mga peak ng carrier wave or nasa mga peak ng amplitude signal or VAM natin or amplitude modulation signal. Kung may nawala dyan, ibig sabihin, nawala na rin yung ibang information mo kapag naputol mo yung peak, yung mga amplitude. So, pinakaiwas-iwasan natin that m is greater than 1. Ayan, kapag nagkaroon daw ng overmodulation, kapag voice yung transmit mo, may garbled, harsh, or unnatural sound sa speaker. Kapag video signal sa TV, hindi na makita yung mga picture, inaccurate na. Yun din yung isang
maling information or maling paniniwala na porket AM, pag sinabi mong AM is sa radyo lang siya, AM radio. Hindi. Pag maabot natin yung TV broadcast, ang TV ay pinagsahalong AM at saka FM. No, hindi lang sa radyo ginagamit ang amplitude modulation, ginagamit din siya sa TV screen. Ito yung nangyayari, ay meron palang drone. Ito yung nangyayari kapag nagkakaroon tayo ng overmodulation. Envelope is no longer the same shape as the original signal kasi mayroon tayong mga nawala. May mga nawala tayong parts. Okay, i-discuss natin ito sa susunod. Pero, dun kasi sa part ng demodulation or dun sa receiver, sa detector, diba, ang ginawa mo dito sa modulator, isinakay mo yung original information or yung envelope. Ang gagawin naman ngayon ni demodulator, ibababa niya lang yun kasi sinakay mo, diba? Sumakay ka, pagdating mo sa pupuntahan mo, bababa ka. So, sa demodulator, sa receiver, ibababa niya lang itong isinakay mo. Kung kulang-kulang yung sinakay mo, syempre, ang bababa din sa kanya, kulang-kulang din. Kaya, iiwasan natin magkaroon ng clipping or distortion or over-modulation. Yan. Ito kasi, as you can see, pag na-discuss natin sa FM, which is why mas maganda, kaya mas klaro yung pag nakikinig kayo ng radyo, di ba? Yung FM, mas klaro yung sound kesa sa AM. Yung mga 103.1, kesa FM yon, kesa sa mga DZWB, mga ganon. Kapag malayo ka na or nasa bundok ka, mas malinaw sa FM kesa kay AM. Kasi yun yung isang advantage ng FM, which is a disadvantage ng AM. Ang disadvantage niya ng AM is nasa amplitude ng signal natin yung original information. And kapag nag-overmodulation ka, nawawala at hindi mo na siya mare-recover. Whereas sa FM, ang binavary kasi natin is frequency. Therefore, yung information natin is nandun sa changes ng frequency. Kaya kahit maipit man yung mga amplitude, magkaroon man ng overmodulation sa FM, hindi sila apektado. Kasi nasa frequency naman yung original information niya. Advantage yun ng FM, pero disadvantage yun ng AM. Pag na-clip mo na, nag-overmodulate ka na, there is no way na ma-recover mo yan sa AM. So, saklap. Kaya, dapat M is less than or equal to 1. Tandaan nyo yan. Ano si M? Modulation index. Ano naman to percent modulation? Okay. Sabi ko nga, percentage modulation, gagawin mo lang percent C. Modulation index. Okay. Yung ating modulation index na M, pwede natin siyang express as in terms of maximum and minimum value ng AM signal natin. Shucks. Kapag kapag sinimplify natin yung kanina, magkakaroon tayo ng Vmax minus Vmin over Vmax plus Vmin. So, ito naman, formula naman ng modulation index in terms of yung maximum and minimum voltage ng AM wave na, AM signal. Yung magkahalo na, ito na. Yan. Itong buong yan, yung nakikita nyo sa screen, yan yung AM. Para hindi ka natitingin
pa, dun sa unang formula natin kasi titignan mo pa si VM and VC. Eh what if hindi given yan, ang given is ito. So imbis na tignan mo pa yung VM at VC, yan, dinerive na natin yung formula na titingin ka na lang sa Vmax tsaka Vmin ng AM signal. So another formula yan. In terms of maximum and minimum voltage ng ating AM signal. Yan. Yung original natin kanina, yung signal natin ng VAM, equal yan sa yung carrier, yung pinag-multiply natin kanina. Ito yung carrier. Tapos, ang mangyayari dito sa second term, i-multiply natin si VM sine ng 2 pi FMT. Tapos, meron pang sine ng 2 pi FCT. Dito nagkakaroon ng process ng modulation sa second term. Okay, mathematically, pwede natin yung i-simplify. Gagamitin ko yung tawag dito. Para dyan sa second term, we can use cosine ng difference ng dalawang angle. Kung maalala nyo, ang cosine A minus B ay cosine, sin. Diba? Trigonometric identity. A, B, A, B. Then, kung minus yun, plus to. Kung cosine A plus B naman, equal yan sa cos, sin, and kung plus yan, minus naman to. Okay? Ngayon, ang gagawin ko sa dalawang equation na yan, pag ma-minusin ko. So, ang cosine ng A minus B minus cosine ng A plus B ay equal yan sa, pag pinag-minus mo si cosine A, cosine B, cosine A, cosine B, 0 na itong part na to. Pag pinag-minus mo naman ito, negative yun, magiging plus. So, i-add mo lang, magkakaroon ka ng dalawang sine A, sine B. Mag-divide ako ng 2 both sides. So, ang sine A, sine B ko ay cosine A minus B minus cosine A plus B all over 2. Yan ang gagawin ko dito. Itong 2 pi FMT, yun ang magsisilbing A ko. Or hindi, baliktarin ko. Kasi, mas malaki lagi, mas mataas ang frequency ni FC, di ba? So, para avoid confusion, siya na lang ang unahin ko. So, siya ang magiging A, siya ang magiging B. So, sine, ay bakit pati yung sine? Yan. Para lang tayong merong sine A, sine B. Kaya pag nire-write natin itong equation na to, okay, burahin ko na yung derivation ko ha. Ang VAM ngayon natin is equal to, of course, hindi mababago si carrier plus si VM if factor out natin, then ito magkakaroon ngayon tayo ng 1/2 cosine ng A minus B plus cosine A plus B. Sorry, minus yun kanina. Pinag-minus pala natin. So, A plus B. Itong 1/2 nakadistribute dyan. Tapos, meron pa tayong VM sa labas. So, ibig sabihin, malit na V ito. Pwede ko nang i-multiply si VM tsaka 1/2. So, magiging VM all over 2. Okay, distribute mo na rin siya. So, meron kang cosine. Ang A minus B, ang A natin is 2 pi FCT. Ang B natin is 2 pi FMT. So, para silang may 2 pi T.
Kaya 2 pi fc minus fm na lang. Sinimplify ko na kaagad. Kasi a minus b. Dito yung a, dito yung b. If-factor out mo, pwede mong i-factor out si 2 pi tsaka t. Yan, in-arrange ko na. Tapos yung vm, pwede mo na siyang kasi pwede mo siyang i-distribute. Yan, so magkakaroon tayo naman dito sa kabila, 2 pi fc plus fm t. So, ito ang equation sa time domain. As you can see, meron tayong carrier frequency or carrier wave, tapos idadagdag mo yung another cosine wave or sine wave, cosine, Vm, then meron pang isang wave na magkaiba sila ng frequency. Ang frequency ni VC, Fc. Ang frequency ng pangalawa is Fc and Fm. Tapos meron ka pa ulit Fc at saka plus Fm. Itong isa Fc minus Fm. Kapag plinat natin yan sa frequency domain, ibig sabihin kapag ginamit natin is spectrum analyzer, ang mangyayari, nandito yung Fc. Okay, nasa exam nyo din to. Anong ginagawa ng spectrum analyzer? Ang ginagawa niya is, kung sa time domain, ginagraph niyang ganyan, okay, sa spectrum analyzer, i-display niya na lang is isang straight line lang na kung saan yung height ng straight line or vertical line is corresponds dun sa amplitude. And then, nakatapat ngayon dito sa horizontal axis kung anong frequency siya. So, itong signal natin ng VAM, ang mangyayari is, meron kang carrier, yung unang term yan, VC sine ng 2 pi fc. Siyempre, ang height niya is VC. And then, meron kang dalawang tinatawag na sidebands. Meron ka ditong, nandito, ito si FC, nandito si FC plus FM, tapos nandito yung FC minus FM. Ganyan ang lalabas. Ayan, same amplitude si VM all over 2. Ayan. Ganyan ang lalabas sa spectrum analyzer. Meron kang tinatawag na sidebands or side frequencies. So, dinerive ko paano nagkaroon ng sideband or side frequency ang AM. It is because of the modulation process. And, equally spaced yan. Yung dalawang sideband. Meron tayong tinatawag na upper sideband. Malamang upper, siya yung nasa taas. Yung frequency niya mas mataas sa FC. So, yun yung FC plus FM. Then, meron din tayong tinatawag na lower sideband. And lower, mas mababa naman siya sa FC. Nasa gitna nilang dalawa yung FC. Parehas ang distance niya. Kung mapapansin nyo, ang distance ni FC sa FC plus FM dun sa spectrum analyzer is just equal sa FM. Kasi pag pinag-minus mo to, FC plus FM minus FC is FM. Pag pinag-minus mo naman yung FC dun sa lower sideband, FM lang din yung difference nila. So, equidistant sila. Nasa gitna nila sa FC. Equidistant yung FC plus FM at saka FC minus FM dun sa FC. At ang distance is FM. Nagkaroon tayo ng dalawang cosine waves or sine waves. Mayroon pang dalawang waves bukod dun sa carrier. Na kung saan, doon mo makikita kung saan nakasakay yung ating FM or modulating frequency or modulating signal. Ayan, nasabi ko na yun kanina, merong
Pag single frequency sine wave modulation, magge-generate yan ng dalawang sideband. Merong upper sideband, merong lower sideband. And of course, nasa gitna nila si FC. Ito yung lalabas kapag sa oscilloscope, di ba? Naka-try na ba kayo ng oscilloscope? Ayan, ito yung lalabas sa oscilloscope kasi time domain yon. Kapag spectrum analyzer, dito. So, ito yung comparison. Nandito yung spectrum analyzer. Ito, ayan, frequency domain. Kagaya ng dinrawing ko kanina, straight line lang siya. Pag frequency domain display, straight line lang yung mga signal natin or waves. Yung height ng signal corresponds to the amplitude or peak ng waves. And then, kung saan siya nakatapat dun sa horizontal axis, yun yung ating kung anong frequency naman meron siya. So, mas simpleng tignan yung spectrum analyzer. Usually kasi, may mga times naman kasi na hindi na natin kailangan, hindi na tayo masyadong, tawag dito, interested dun sa time domain niya kasi alam naman natin na sine wave siya. Okay, ang interest natin is dun sa frequency. And ginagamit kasi ang spectrum analyzer para i-compute yung total bandwidth ng AM. Pag sinabi mong bandwidth, di ba yun yung frequency range? So, ano ang bandwidth ng AM natin? Kung tingnan natin dito sa spectrum analyzer, ang magiging bandwidth natin is simula dito sa FC minus FM papunta sa FC plus FM. Tama? Okay, ilan yun? FC plus FM, yun yung mas mataas, i-minus mo sa FC minus FM, magiging FC plus FM minus FC plus FM. Cancel si FC, 2FM. So, ang bandwidth ng ating AM wave ay equal sa twice nung modulating frequency. Actually, as you can see, pag hindi ko alam kung maabot nyo pa kasi hindi kayo ECE. Importante to sa Nyquist theorems, Nyquist rate. Mini-make sure na twice muna yung ang bandwidth ay twice ang modulating frequency para hindi magkaroon ng fold over distortion sa digital transmission yan. Okay, pero dito sa AM, very evident naman, makikita natin sa spectrum analyzer na ang bandwidth ay twice the modulating frequency. Paki-take note yan. Wala na siyang kinalaman sa FC, di ba? Doon ka na lang kay FM. Okay, merong example dito for frequency domain representation. A standard AM broadcast station is allowed to transmit modulating frequencies, yun yung FM na 5 kHz. Yung AM station is transmitting on a frequency of 980 kHz. Yun yung carrier. 980 yung carrier. Okay, always remember that FC is greater than FM, ha? Kasi nga, yun yung essence ng modulation. Isasakay mo yung modulating signal sa isang signal na mas mataas ang frequency kaysa sa kanya. So, logically, in common sense naman, dapat mas mataas yung frequency ng carrier kaysa kay modulating signal. Kaya, kahit hindi niya sinabi dito sa problem na siya yung carrier, kasi sinabi niya lang na nare-transmit siya. Although, yun talaga yung term, no? Operating on a frequency, ganyan, yung mga words na yun. Ibig sabihin yun yung carrier. Pero common sense din, mas mataas yung 980 kHz kay 5 kHz. So, ibig sabihin, siya yung carrier frequency. Kaya, ang magiging upper sideband natin is, of course, FC plus FM. That is 980 plus 5, 985. And then the lower sideband is FC minus FM, 980 minus 5 in 975 kHz. Yung bandwidth natin is, pwede mo siyang gamitin ito, upper sideband minus lower sideband, or equal lang yan sa 2 times, ano yung 5 kHz? Yun yung FM. So, 2 FM lang. So, kahit alin dyan. Kasi dinerive lang din naman natin yung
yung 2FM dito sa FUSB upper sideband minus F lower sideband. Any questions? Pero try natin. Huwag mo na ito kasi ano to sa tawag dito. Sa digital transmission to, hindi ko alam kung meron kayong digital. Meron ba? Digital communications. Ito, ang ginagamit sa pulse modulation is rectangular waves yung nagmo-modulate. Yung information, kasi nga pulse, yung information natin or yung modulating signal natin is a rectangular wave. Dun sa ating example kanina ng AM, yung modulating sine wave pa rin siya. Okay? Pero pag sinabi mo ng pulse modulation, square wave na. So sa may bandang digital na to communications. Okay, tawag dito. By the principle of Fourier or Fourier, 'di ba? Kapag square wave 'yan, dun sa pulse modulation, any graph, 'di ba? Any figure actually na maisip mo is pwede mong i-transform using Fourier transform as a series of sines and cosines. Okay, kaya nga pag ang modulating signal mo is wave, pwede mo yung i-convert rectangle or square wave, pwede mo yung i-convert as a sum of cosines, sines and cosines. Ayun nga lang, dun sa formula ni Fourier, marami yun. Actually, infinitely many kasi may mga harmonics na tinatawag na kung saan parehas lang yung values pero yung amplitude niya paliit ng paliit. Okay, so kapag kinuha mo yung impulse modulation, kapag minodulate mo na ngayon gamit ang square wave yung carrier, ganito yung magiging frequency spectrum niya. Meron pa yan actually, maliliit pa kasi infinite yung harmonics Meron pang mga maliliit dyan. So theoretically, actually meron pang 8, 9, ganyan. Theoretically, infinite yung bandwidth. Pero ito namang mga matataas, malala yung harmonics na. Masyado nang maliit yung amplitude niya. So, nine-neglect na sila kasi hindi naman na masyadong mataas ang amplitude. Pwede mo na siyang wag na hindi i-consider. Ang i-consider mo na lang is meron silang certain percentage na pina-follow kung ano yung i-consider mo na lang na harmonics. And doon, kunwari, hanggang 5th lang. So, hanggang dyan na lang yung i-compute mong bandwidth. Pero theoretically, infinite yan kasi maraming harmonics na tinatawag. Okay. Sa pulse modulation yan kapag square wave yung modulating signal natin. So, skip na natin kasi sa digital total power ng AM wave ay power ng carrier tas 1 plus m squared all over 2. Sir, paano pag kinukuha yung mga sidebands? Dun sa original formula natin kanina, madederive natin din na ang power sa sidebands ay, actually nasa next slide yan, ito, PC times m squared all over 4. Diba remember, natanda nyo 1 plus m squared over 4 plus m squared all over 4, yung kinalabasan, nung finactor out natin yung v squared all over 2r, which is, this is the carrier power. Yung 1, yun yung pag carrier power, m squared all over 4, yun yung sa lower sideband, m squared all over 4, yun yung sa upper sideband. So, to summarize, ang total power ay carrier power times 1 all over 1 plus m squared all over 2. Ang power sa sideband, upper sideband is PC times m squared all over 4. Ang power sa lower sideband ay
PC times m squared all over 4. Anong power sa carrier? PC. Yun. Kaya nga pag pinag-multiply natin, di ba alam natin that, ay pinag-add natin, ang total power is carrier power plus upper sideband plus power sa lower sideband. That is equal to PC plus PCM squared all over 4 plus PCM squared all over 4. Madederive lang din natin yung formula natin sa total power. Bumalik lang tayo yung kanina. Ayan. In terms of modulating index. So, dito pa lang makikita nyo na yung certain observations kagaya ng pag i-compare nyo yung powers nung upper sideband, lower sideband, tsaka yung carrier power PC. Yung upper sideband PC times m squared all over 4. Kung ang modulation index mo ay 1, so that is ang power sa bawat sideband ay magiging 1/4 lang ng PC. Kapag modulation index na yun, pinaka-ideal. Kung mas mababa pa sa 1, yung modulation index mo, mas mababa pa. Tama ba? Mas mababa. Kunwari, pag kalahati lang, mas mababa nga. Pero ang magandang observation dito is that sa carrier, ang power niya ay PC. Pero pagdating sa sideband, 1/4 lang. So, mas malaki yung power na nagagastos mo dun sa carrier kesa dun sa dalawang sidebands. Dahil dun, mirror lang naman kasi, 'di ba? Kung babalikan natin yung ating spectrum analyzer, mirror naman ito eh. So, it is very inefficient minsan kung yung dalawang sideband kasama na yung carrier ang itatransmit mo. Mirror lang naman ito. Pwede naman na isa ng sideband na lang ang itatransmit kasi total makukuha ko naman yung information dito sa part lang na to, sa upper sideband. Parehas lang din kasi yung laman dun sa lower sideband. Ang mangyayari, makakatipid na ako ng power kasi mawawalan na ako ng PC times m squared all over 4. Mababawasan yung power. Tapos mababawasan pa yung bandwidth. Kalahati na lang, isang FM na lang. Pwede naman pong gawin yun. Okay, ang tawag doon is Single-Sideband Transmission or SSBAM. Single sideband transmission. Instead of dalawang sideband ang itatransmit natin, isa na lang kasi hindi naman mawawala yung information kasi kung ano man yung information dito sa upper sideband, yun lang din yung upper information sa lower sideband. Ang advantage nito is makakatipid ka sa power, mababawasan niya ng PCM squared all over 4, then yung bandwidth, kalahati na lang. Di ba, problema yan pag sa electronic communication systems, mas matipid sa bandwidth. Mas maganda. Although, actually, is a compromise. Siyempre, kung mas maraming bandwidth, mas mataas ang information na madadala mo. Pero, kung mas malaki din yung bandwidth, mas maraming ring noise. So, it's a compromise actually. Pero dito, ang hindi ko compromise dito is yung power. Of course, gusto natin mas efficient yung ating system. Kaya as much as possible, kung mas mababang power, mas maganda. Kaya kung pwede namang single sideband at wala namang mawawalang information, single sideband is pwede.
And then, meron din tayong mga tinatawag na suppressed carriers. Yung pagdalawa, tapos may carrier, double sideband yun. Double sideband transmission. Meron ding single sideband suppressed carrier, SSBCSC. Bakit sinusuppress yung carrier? Kasi sobrang laki ng power. Diba, sinabi ko kanina, nung kinumpare natin, ang carrier power PC, tapos dun sa sideband, PCM squared all over 4. So, wala naman dun sa carrier yung information ko eh. Nasa modulating signal naman, sinasakyan ko lang yung PC. Tapos siya pa yung may pinakamalaking power na nagagastos. So, yung mga ibang systems, ang ginagawa, sinusuppress na lang yung carrier. Ang tawag naman doon is single sideband suppressed carrier. Isang sideband na lang, tapos yung carrier sinuppressed pa. So, sobrang laking tipid na to sa power. Meron din tayong double sideband suppressed carrier. Ibig sabihin, dalawang sideband lang yung itatransmit, na suppress naman yung carrier. Okay? Walang carrier. Walang power ang na-waste dun sa carrier. Kasi, yun nga, yung term niya is tama, wasted power yun. Pag nilagyan mo ng power yung carrier, kasi wala tayong information sa carrier. Remember, sinasakyan lang natin siya. Ang power natin is nasa modulating signal. Kaya, ang importanteng matransmit is yung mga sidebands. Kasi nandoon yung ating signal. DSB is not widely used. Sabi ko nga, double sideband is not widely used because the signal is difficult to demodulate. So, ito yung double sideband suppressed carrier. Imaginary na lang yung carrier. Suppress siya. Nawala. Yung single sideband suppressed carrier naman, dito na lang siya. Kung suppose nandito yung carrier, nandito yung upper or lower sideband, it's either of the two sidebands na lang itatransmit. Ito yung mga major benefits daw. Yan, nasabi ko na yun kanina. Number 1, bandwidth reduction or yung spectrum niya na conserve. Power reduction din kasi single sideband na lang. And then, yun, si number 3, may kinalaman pa rin sa bandwidth na sabi ko kanina, mas masikip na bandwidth, mas konting noise na pwedeng pasukan ng, mas konting space na pwedeng pasukan ng noise. Therefore, kapag mas masikip yung bandwidth, mas maliit din yung noise. And yung number 4, hindi ko nasabi, but meron tayong selective fading or lesser selective fading over long distances. Okay, sige, ituloy na lang natin to next meeting dahil medyo time na.